Tingnan mo, Patito, patito, charot. Minit pa ba? Yung pinapost niya yung mga stars niya. Ala, eliit lang mag-bus, charot. Hindi. Sila lang. Ibang grupo naman sila. Si Jeremy. Mali sila. Lodi. Ay naku, wait lang ah. Ang tigas, Dana. Yung tatlo tita, tatlo po kayo mami. Wala ka na din natin eh. Naiya kami sa... Hindi, joke lang yun. Ito na lang din natin. Tigas, Dana. Yung tatlo tita, tatlo po kayo mami. Wala ka na din natin eh. Naiya kami sa... Hindi, joke lang yun. Ito na lang din natin.